dito tayo sa magmumukbang. Magmukbang tayo ng red snapper, fried red snapper, at saka brown rice, at mango atchara. Ayan! Sarap, sarap, sarap. Tayo na. Magkain na. Kain na tayo. Yum, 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 yum. Okay. Unang subo sa inyong lahat. There you go. Sarap. Maubos ko to. Ang sarap talaga ng mango atchara. Mango atchara. Kain na. Yung sarap kaya. Habang kumakain ka dyan, kakain din ako. Akyat ang paa. Alam nyo guys, habang ako'y nagmumukbang, andito ang pinsang kong kausap ko. Ayan, di ba? Masarap kumain pag may kausap. Tapos siya din, nagmumukbang din siya guys. Nagmumukbang siya ng carrots. Saan ka ba namang carrots? Kain tayo kas. Kaya pala nagtago ka dyan. Sa'yo, akin isda. Laki kaya na. Laki. Ubus ko yan. Fried fish lang. Ayan guys, habang kumakain ako, kausap ko ang cousin ko ha. Si Paszel. Ayan, shoutout na lang sa aking Pas. Habang ako'y kumakain, nandyan siya. Pero kumakain siya ng ng pipino tsaka carrot. Pipino at saka carrots ang pinakain niya. Hindi ba? Ako isda.
May grip. Meron daw siyang grips. Diba? Naubos ko.
Natira na lang ulo. Ulo na lang guys. Ulo na lang. Hindi man ako maano sa ulo. Masyado. Ayaw ko naman ng paksiw. Gusto ko yung ulo na prito. Sarap, malutong. Malutong siya. Ang sarap talaga ng atchara sa mangga. Ang sarap. Bit na bit ko. Super sarap. Ay naku guys, sobra, mga ano na lang, mga tinik na lang natira. Yan ha, yan ang tira. Ayan, thank you. Salamat sa inyong lahat sa mga nanonood dyan. See you on the next video again.